Nalibot na pati ang Ebanghelyo nga ni Jesus na tayo na itanang na bumamalan. Naisala ka na, naisala ka na, kitan mo di ba mo gabya, awanin wadwa malamitan ka na. O manipot na matiyak, manipot na
Yaman na, yaman na, pinarigat, kem pinatay dagat, kem pantali ko wala na, ano ay kanya kinanggaman. Dinaram na layos, kem tinagim na pinsayla, o Diyos tulungan kang mahagaya. O yaman na, Diyos tulungan ng nagdayaw at alaw ken labi kay daytoy tiksak anges ken biag kung alamat pari nasili umaken kamanas mo. Yaman na, yaman na, yaman na, Jesus, di parabon mo, salakan mo biyak ko, nahilang sa kabayan, ito'y ko sigaran mo, may nag-ayos sigaran, nag-habis sinagawa, di basbas ko, sigaran ito, haleluya, haleluya. Apo Jesus, sinadayaw ka, maraming ken dinarangin mo, masupot ng ko'y biyak mo, ay kumain regalo, o tindero nga biyak, walang yaman na, ang yaman na. Jesucristo, en Jesus iti grasya. Jesus iti grasya, nagulog pamagawa, itinay-lahilan, siyang benedisyonan, nagdamakantanan, itinagod at laita. Masupul ang ko'y biyabay mo, regalo, intero nga biyan mo, at yaman na, at yaman na. Jesucristo, haleluya, haleluya. Apo Jesus, sinagayaw ka,
Agyaman na, agyaman na, oh agyaman na.